Tactical Combat Casualty Care. Pangangalaga sa casualty ng Tactical Combat. Combat First Aid and the First Responder. Sa gitna ng giyera, putok ng baril, ang pinakamalapit na medic ay hindi maabot. Sa kritikal na sandali na 'yon, ikaw ang tanging pag-asa. Handa ka na bang umakyat at maging tagapagligtas? Ngayon, sinisiyasat natin ang mundo ng Tactical Combat Casualty Care. Ito ay hindi lamang tungkol sa mga benda at splints. Ito ay tungkol sa pagbibigay kapangyarihan ikaw upang gumawa ng pagkakaiba sa pagitan ng buhay at kamatayan sa larangan ng digmaan. Tandaan, ang bawat sundalo ay isang potensyal na tagapagligtas. Kapag ang medik ay nasobrahan o naging isang casualty, ang iyong mga aksyon ay maaaring mga hulugan ng lahat. Ang Combat Lifesaver, First Responder. Isipin ang iyong sarili sa kapal ng Zamboanga Siege. Hindi lamang mahigpit na lumaban ang mga sundalong Pilipino kundi nagbigay din ng kritikal na paunang lunas sa mga sugatang kasamahan. Iyan ang multi-role na kakayahan ng isang combat lifesaver, sanay sa pagbaril, paglipat, pakikipag-usap, at pagbibigay ng pangangalagang nagel iligtas ng buhay. Sa init ng labanan, sila ang tulay sa pagitan ng frontline at ng medic. Ang kanilang mabilis na pagkilos ay maaaring magpatatag ng isang nasawi, maiwasan ang karagdagang pinsala, at mapataas ang pagkakataong mabuhay hanggang sa dumating ang profesional na tulong medikal. The Combat Lifesaver, sundalo una, Lifesaver pangalawa. Ang modernong larangan ng digmaan ay hindi mahuhulaan. Ang mga medics ay hindi maaaring palaging naruroon kaagad. Doon pumapasok ang mga tagapagligtas ng labanan. Hindi sila mga mediko, ngunit sinanay silang magbigay ng mahalagang pangunang lunas sa mahalagang unang minuto pagkatapos ng pinsala. Bumibili sila ng oras hanggang dumating ang profesional na tulong medikal. Tandaan, ang iyong pangunahing misyon ay lumaban. Laging, ngunit kapag ang sitwasyon ay pinahihintulutan, ang iyong pangalawang misyon ay upang magbigay ng agarang pangangalaga sa iyong nasugatan na mga kasama. Maaari mo ring tulungan ng mga medik sa paggamot at paglikas ng mga nasawi kapag hindi ka direktang nasasangkot sa labanan. Essential Skills, The First Responders, Toolkit Mahahalagang kasanayan, The First Responders, Toolkit Ang iyong mga kasanayan sa pakikipaglaban sa Lifesaver ay tulad ng isang espesyal na toolkit, ang bawat tool ay idinisenyo upang tugunan ng isang partikular na kondisyon na nagbabanta sa buhay. Tuklasin natin ang mahalagang kasanayang ito ng mas detalyado. Isa, stop blood loss, itigil ang pagdurugo, pagkontrol sa pagdurugo. Ang pagdurugo, o matinding pagdurugo, ay ang pangunahing sanhi ng may iwasang kamatayan sa larangan ng digmaan. Bilang isang combat lifesaver, matututunan mo ang iba't ibang mga diskarte upang makontrol ang pagdurugo, kabilang ang Direktang presyon, paglalapat ng matatag, direktang presyon sa sugat gamit ang iyong guantes na kamay o isang dressing. Pressure dressing, paggamit ng mga espesyal na dressing na idinisenyo upang ilapat ang kahit na presyon at ay promote ang clotting. Turnstile, paglalagay ng tourniquet sa isang paa upang ganap na ihinto ang daloy ng dugo kapag hindi epektibo ang direktang pressure at pressure dressing. Mga ahente ng hemostatic, ang paggamit ng mga hemostatic agent tulad ng quick clot combat goals upang mapabilis ang pamunguo sa matinding pagdurugo. Dalawa, open airways, pagtiyak na makahinga ang casualty. Ang pagbara sa daanan ng hangin ay maaaring mabilis na humantong sa kamatayan. Sasanihin ka na kilalanin at tugunan ng iba't ibang dahilan ng pagbara sa daanan ng hangin, kabilang ang maneuver ng head tilt, chin lift, pagbubukas ng daanan ng hangin sa pamamagitan ng pagtagilid ng ulo pabalik at pagangat ng baba. Maneuver ng jaw thrust, pagbubukas ng daanan ng hangin ng hindi ginagalaw ang leeg, lalo na sa mga pinaghihinalaang pinsala sa gulugod. Pagsipsip, nililinis ang daanan ng hangin ng dugo, suka, o iba pang mga sagabal gamit ang isang suction device. Nasopharyngeal airway, NPA, ang pagpasok ng isang NTA upang mapanatili ang isang bukas na daanan ng hangin sa mga walang malay na casualty. Tatlo, evaluate a casualty, suriin ang isang casualty, pagtatasa ng mga pinsala. Ang mabilis at tumpak na pagtatasa ay kritikal sa kapaligiran ng labanan. Matututuhan mong magsagawa ng sistematikong pagsusuri, kabilang ang Pangunahing Survey mabilis na pagsuri para sa mga kondisyong nagbabanta sa buhay tulad ng napakalaking pagdurugo, sagabal sa daanan ng hangin, at tension pneumothorax. Pangalawang survey, pagsasagawa ng mas detalyadong pagtatasa mula ulo hanggang paa upang matukoy ang iba pang mga pinsala. MARCH algorithm, pag ng paggamot gamit ang MARCH algorithm, massive hemorrhage, airway, respiration, circulation, hypothermia, head injury. Apat. Start an IV, magsimula ng IV, pagbibigay ng fluids. Ang intravenous, IV, access ay nagbibigay daan para sa mabilis na pangangasiwa ng likido at gamot. Sa kasa, ka pumili ng naangkop na IV site, kilalani ng angkop na mga ugat para sa IV insertion. Magsagawa ng IV insertion, magpasok ng IV catheter at isecure ito sa lugar magbigay ng mga likido, ay ekta ang mga IV fluid at subaybayan ang mga rate ng daloy. 5. Monitor vital signs, subaybayan ang vital signs, pagsubaybay sa kondisyon ng casualty. Ang patuloy na pagsubaybay sa mga vital sign ay mahalaga upang masubaybayan ang kondisyon ng biktima at matukoy ang anumang pagkasira. Matututo kang, Tayahin ang pulso, tingnan kung may pulso sa carotid o radial artery. Suriin ang paghinga, obserbahan ang bilis ng paghinga at pagsisikap ng biktima. Subaybayan ang kulay at temperatura ng balat, suriin ang mga palatandaan ng pagkabigla o iba pang komplikasyon. 6. Splint Fractures, Immobilizing Injuries Ang wastong splinting ay maaaring maiwasan ang karagdagang pinsala at mabawasan ang sakit. Matututo kilalanin ang mga bali, kilalanin ang mga palatandaan at sintomas ng bali. Maglagay ng mga splint, gumamit ng iba't ibang mga pamamaraan ng splinteng upang i-immobilize ang mga nasugatan na paa. Pagtatasa para sa neurovascular compromise, suriin kung may sirkulasyon at function ng nerve pagkatapos ng splinteng. Pito, treat hit and cold injuries, tratuhin ang init at malamig na pinsala, pagprotekta laban sa mga elemento. Ang mga kondisyon sa kapaligiran ay maaaring magdulot ng malalaking panganib. Matututo kang. Iwasan ang mga pinsala sa init, kilalani ng mga senyales ng heat exhaustion at heat stroke, at magpatupad ng mga hakbang sa pag-iwas. Gamutin ang mga pinsala sa init, magbigay ng naangkop na paglamig at hydration para sa mga nasawi sa init. Pigilan ang malamig na pinsala, kilalani ng mga palatandaan ng frostbite at hypothermia, at gumawa ng mga hakbang sa pag-iwas. Gamutin ang malamig na pinsala, painitin muli ang malamig na mga casualty ng unti-unti at ligtas. 8. Transport casualties, mga casualty sa transportasyon, paglipat sa kaligtasan. Ang paglipat ng mga casualty ng ligtas at mahusay ay kritikal. Matututo ka, iba't ibang mga diskarte sa pagdadala. Gumamit ng iba't ibang pamamaraan upang ilipat ang mga casualty depende sa sitwasyon at magagamit ng mga mapagkukunan mga improvise na basura, gumawa ng mga big gamit ang mga magagamit na materyales kung kinakailangan. Ligtas na pagkarga at pagbabawas ng mga sasakyan, siguraduhin na ang mga casualty ay ligtas sa panahon ng transportasyon. Sham, load casualties onto vehicles, magkarga ng mga casualty sa mga sasakyan, pagtulong sa paglisan. Maaari kang tawagan upang tumulong sa pagkarga ng mga casualty sa mga evacuation vehicle matututo ka, wastong mga diskarte sa pag-angat at pagkarga, ligtas at mahusay na ilipat ang mga nasawi sa mga sasakyan. Pag-secure ng mga nasawi, tiyakin na ang mga casualty ay maayos na napigilan sa panahon ng transportasyon. Komunikasyon sa mga evacuation team, magbigay ng may katuturang impormasyon tungkol sa mga casualty at kanilang mga pinsala. Ang IFAK, Individual na First Aid Kit, at ang CLS kit, your lifeline kits. Ang iyong IFAK at CLS kit ang iyong mga lifeline. Naglalaman ang mga ito ng mahalagang gamit na medikal tulad ng mga tourniquet, bendahe, at IV set. Isipin ang mga ito bilang mga miniature field hospital. Alamin ang iyong mga kit sa loob at labas. Ang bawat bagay ay maaaring magligtas ng buhay. Ito ang mga mahalagang turo ni Colonel Cesar Almer Candelaria, lead combat surgeon sa Zamboanga Siege 2013 at Marawi Siege 2017. Again, we're going to do the... Uh, we're going to extricate the patient from the kill zone to the safe area. Okay. So the fastest way is the most practical way. Tandaan, hindi ka lang sundalo. Tagapangalaga ka rin. Sa pamamagitan ng pagmaster ng mga kasanayang ito, nagiging isang napakahalagang aset ka sa larangan ng digmaan. Labanan mo ang kalaban at iligtas ang iyong mga kapatid sa bisig. Pangangalaga sa casualty ng tactical combat, higit pa ito sa pangunang lunas. Ito ay tungkol sa pagiging handa. Ito ay tungkol sa pag-step up kapag ito ang pinakamahalaga. Ito ay tungkol sa pagliligtas ng mga buhay. Maging lifesaver. Master Tactical Combat Casualty Care.